Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos na nag-aantabay kang sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi Hospital. Anyway, nagmamadali po ako kasi kahali lang po ako duman sa samuyang year-end report. Siyempre sa UST Legazpi Hospital, na maprograma na nga ni ngunyan na hapon. But anyway, thank you very much po sa perming pag-aantabay kan sa tuyang programang Maray na Hapon na sana ang sa indong hapon maging maray-rahay. Maray-rahay. So, welcome po, At pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook. Hilingon ko nga ni ngunyan, maduman nga ako sa sakuyang Facebook. sorry. Okay, medyo napapadukan pa ha. At medyo katatapos ko lang ko po mangudto. Okay, talaga medyo siyempre difficile talaga pag nakatapos mo lang magkakan, siguro day pa na na tunawan. But anyway, yan giribahan kita. Mahali nga sa DCGB News Online. Maduman na mag-like man tabi nindo ito pagkatapos paki-share. Yan, ginibo ko na, share ko na nga nito. Pwede po kamo mag-comment, mag-message sa kuya, duman sa tuyang message, at the same time, mag-iribahan kita sa pagtutukar nga ni kang magayunon na programa kan sa tuyang Diocese digdi sa Legazpi na pinanginginutan kan sa tuyang mahal na obispo na walang iba kundi si Bishop Joel Bailon, ngunyan na taon sa tuya ng pinupunan, ang pagselebrar kang simbahan ning mga katiwala, nangataman o nangangataman at namamahala. Ito po ay preparasyon para sa satuyang jubileo sa 2026. Sa maabot na 2026 na maugmang sa tuyang sabi nga ipahayag ang programa kang diocese. Para sa tuya masanang inihong para sa ikagagayon, ikabubuti, sa ikauunlad. Ano kaning ginigiwa mo niyan na sa muya nga ni tahal ako duman sa UST Legazpi Hospital na nag-report kami kasubago, Siyempre ako po kasi ang director pastoral dyan sa UST Legazpi Hospital, at the same time chaplain, pero sa susunod na mga aldaw doon na po ako talaga sa University of Santo Tomas Legazpi, director ng campus ministry, at the same time chaplain. Okay, yan, trabaho naman duman. Pero ano ba ang talagang masasabi ko man, ayaw giraray pangangat taman at pamamahala dahil po ako ay pinagkakatiwalaan. Katiwala tayo gabos mga tugang. Yan magayon yan kita gabos katiwala ning Dios. Yan ang pagurulayan tango niya na hapon. Yan, okay. Pwede ka mong sabi ko mag-message sa kuya sa 0925-811-3851 or sa 0966-533-8475. Tandaan natin na kita gabos baga pinamamahalaan ng Diyos o pinagkakatiwalaan ng Diyos. Magayunon ini. Miski nga ni kita baga bako man mga sabi madunungon, banal, bako, pero alam mo, pinagkakatiwalaan kita ng Diyos. And it's a great privilege, my dear brothers and sisters. Wow!
Yung baga, kita gabos pinagkakatiwalaan ng Diyos. Pinagkakatiwalaan kita ng buhay. Araw nga niya, gusto kong batiin ang happy birthday girl natin. Shara, happy birthday! Pinagkatiwalaan ka ng Diyos. Ning buhay. Pirang taon ka na, Shara. 50 years old ka na. Daiman, Father. Si Shara po, ay nagse-celebrate ng sa iyang pagkabuhay. Paano pagkabuhay ba, Shara? Kayang kaarawan. Yan, talaga. Thank you, pinagkakatiwalaan ka ng Diyos. Kabos kita pinagkakatiwalaan ng Diyos. Tinawaan kita ng buhay. Yan ang katiwala. Yan ang katiwala. Pinagkakatiwalaan kita ng Diyos. Yan. Magayunon, kasugma sa tuya ng uning gigibuhuntang mo yan, parang sabi nga, ma-disseminate ta, maipahayag, maikalat ang programa kang sa tuyang 26 years of existence. So talaga ka. Talaga. Grabe. 26, ako 66. Grabe, gurang na pala nako, Shara. Yun, pinagkatiwalaan ako ng Diyos. Alam mo, habang tinatawag ka ng buhay ng Diyos, pinagkakatiwalaan ka pa rin. Yun, magayunon kaya habang pinagkakatiwalaan tayo ng Diyos, ang hapot ko naman, ano ang satuyang dapat gibohon? Yan. Ayan, sa mga magayon na gibohon may magpasalamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa pinagkakatiwalaan kita. So, siyempre, pinagkakatiwalaan ka, ang dapat gibuhon man ay pakarayon mo ang mga itinatao sa emo ng Diyos. Aron kas ugma baga binasa ta at bago niyan babasahon ta manggiraray ang surat pastoral sa taoning pamamahala sa diocese or stewardship sa Ingles. Magayunon baga sinasabi digdi mga tugang na kita responsableng mga paraataman magayon asin tagapamahala na pinagkatiwalaan kang mahalagang regalo ng Diyos. Okay, yan ang sa tuyang giraray panagos mga tugang at pwede po kamo mag-share kang sa tuyang mga ano ba ang sa tuyang masasabi nga ni na maiaambag sa inihong magayon na programa kang sa tuyang diocese ang pamamahala ang tinatawag natin taoning pamamahala or Year of Stewardship. Alam mo, nga parang mahiling tayo sa primero talaga, yaon baga iyan, nang nilikha ng Diyos ang tao, tinawaan ng Diyos ang tao ning kapangyarihan. Ang saro na kapangyarihan, na daay man tinaw sa ibang mga nilikha, daay man tinaw sa unggoy, daay man tinaw sa baboy. Bakit sinabi ba ng Diyos, kayo mga baboy, pangalagaan ninyo, subdue the earth, kundi sa tao lamang. Bakun iyo baga. So sa tao lamang talaga, sa tao sana itinao. Talaga, sa tao sana itinao ang tiwala ng Diyos. Yun, bakit? Alam mo, ang tao kaya, sabi nga, very basic po ini mga tugang, na nilikha ang tao bilang kalarawan o image, from the image and likeness of God. We were created in the images and likeness of God. So, sabihin, ay kapandok mo pala ang Diyos. Magayon baga, yan, paano kita nagiging masabing kapandok ta ang Diyos? O kung ba sa Tagalog, kamukha mo ba ang Diyos? Yan. Sinasabi, Father Butch, kamukha mo ba kaya ang Diyos? Hindi po ang hamon sa tuya na habang kita nabubuhay digdi sa daga, dapat kita maging kamukha
ning Dios. Bako kitang kamukha ng baboy. Bako kita nagiging kamukha ng demonyo o ng impacto ng multo. Bako. Kaya dahil magayon yan mga tugang, dapat kita maging kamukha ng Diyos. O paano tayo nagiging kamukha ng Diyos? Siyempre, kilalanin muna natin ang Diyos. Yun. So, ibig sabihin, paano natin makikilala ang Diyos? Alam mo, siyempre, ang Diyos nag-reveal, nagpahayag ng kanyang sarili sa kalikasan, sa creation, at the same time sa revelation, yan, sa scripture, sa Bible, yan, at patuloy nang pinapahayag din ng satuyang simbahan. Doon natin na magiging kamukha. Halimbawa, ikaw ay mabait. Nagiging kamukha. Ang Diyos mabait, nagiging mabait ka na rin. Ang Diyos ay mapagmalasakit o nagiging mapagmalasakit ka, so nagiging kamukha ka rin ng Diyos. Kaya naman importante mga tugang, kaya nga mahalaga iniho importante talagang aramon, kilalanin, yan, kilalanin natin ang Diyos. Okay? So anyway, kasugma pinunantang basahon ining surat pastoral kan sa tuyang mahal na obispo, nasa first paragraph kita. Parang nito, we have to deepen, ipaliwanag talaga kasi importante iniho. Kung halimbawa, dahil man aram ang programa kang diocese, dahil man aram ang programa kang simbahan, paano ito maaraman? Kaya nga ginigibo kong paraan na ining sa programa taning maray na hapon, sa tuya man ipinapaaram sa mga, lalo sa mga nagdadog sa tuya, na miski nga ni bako kantagaligaspi, pero may dating din sa iyo ito. Bakit? Ikaw ay katiwala ng Diyos Bako niyo, katiwala ka ng Diyos at pinagkakatiwalaan ka ng Diyos. Amen? Yan. Okay. Anyway, mag-break muna kita, At sa pagbabalik ko mga tugang, ipadagos tayo. Ang surat pastoral kan sa tuwing mahal na obispo, manunungod ini sa simbahan ning mga katiwala, nangangataman at namamahala. Ang oras tabing ngunyan, 12 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension,
alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever your beat is, whatever your style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Mombase, OP at ngunyan sa tuya ng aning balikang giraray ang surat pastoral kang sa tuyang mahal na obispo. Manunugod po ini sa taoning pamamahala o simbahan ng mga katiwala, nangangataman at namamahala. Kasi bago ko may nahiling kasi ako magayon iniho sa itong inibagang Pinoskang Ecolife. Anyway, di pa man ako nakapalo sa INDA. Pero magayon ini yung Ecolife. Anyway, siguro ini talaga let's save the world together. Magayon ang we take part in solving problems through innovations and creativity. Magayon ining sinabi niya. Magayon kasi dito. What's the point of your education? Yung mga na may mga pinag-aaralan, nag-aaral. What's your point of education? If you still throw garbage on streets to be ultimately picked up by an educated person working. Bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Tingnan mo ang ginigibo, mga basurero daw, yung mga walang pinag-aralan. Pero sino nagkakalat? Ang tanong, sino ba nagkakalat? Yung mga basurero o yung mga walang basurero na hindi naman talaga nagtapos ng college, nagtapos ng high school lang Bakit? May doktor ba ng basurero? Doktorado ini sa basura? Wala naman Pero sino ba nga nagtatapok ng mga basura? May pinag-aralan o walang mga pinag-aralan? Yan naman nakakalungkot Sabi nga, may pinag-aralan man, pero wala namang asal. May pinag-aralan man, doktorado, masterado, bachelor, tapos ng college. Pagkatapos, ano ang ngunyan? Basura digdi, basura duman. Pero ang nagpupurot ka mga basura sisay. Yung mga sabi nga maganda ning na point of departure mga tugang. Siguro gusto ko palang batiin kasi si Erlita Lianeta Roldan. Good afternoon po, watching from Kuta, Bakakay, Albay. Thank you very much, Erlita. Siguro dyan sa Indo, naglinig-linig ka mo sa indong mga tangod. Yung mga tangod ko, linig ko. Actually, sana bako sa ng tangod ko, linig ko, kundi barangay mi, nililinig mi. Baka hindi lang yan barangay mi, nililinig mi, kundi sabihin na, ang samuyang iniirukan, samuyang inaataman. Ano ba kaso sinabi ko sa Indo kasugma mga tugang? Palitan na natin yung ME sa WE, yung me, kundi magiging we. Yan. Pero talaga kasubagon na habang nabasa ko kasi niyo, magayon ini what's the point of your education? Okay, alam mo, kasugmay may nahiling din ako about sa Japan. Sa Japan, magayuno kasi alam mo ang itinuturo sa mga Hapon,
Yung mga elementary, sabi nga nila grade 1, grade 2, grade 3, wala silang mga tests. Walang gaano mga competition. So ang itinuturo nila ay mga tungkol sa mga life values tulad ng paglilinig, kung paano magtarabang-tabang. Nahiling ko nga doon sa Japan na itong mga aki na kasi sinda ang cleaners kasi walang janitor sa eskwelahan. Pero digdi sa Pilipinas, sasabihin may mga janitor na, so mga estudyante ngunyan, bato-bato sa langit, totoo naman nangyari na yun sa mga private school. Sorry po kung sasabihin ko po ito, let's be realistic nakita ko naman mga antatamad. Tama ba? Tama kaya si Father Butch. Bakit sa eskwela lang nindo mga kadakol tamad kasi kadakol ka mong mga janitor? Alam mo, yun ang problema What's the point of your education if you still throw garbage? So sabi, ano ang halaga kang may pinag-adalan ka pero pakatapos magtatapon ka ng basura, loitering? Alam mo sa Singapore, baga meron yan na City of Pines. Pag nahuli ka, multa. Yan. Kaya Singapore is a City of Pines. Hindi pines na parang bagyo, kundi talagang penalty. Yan. Siguro, arugang kaan. At sabi nga, what's the point of your education if you still throw garbage on streets to be ultimately, tanda nito, to be ultimately picked up by an educated person working. Yun. Totoo naman, wala namang, sabi nga, wala mga gaanong pinag-aralan yung mga basurero natin. Pero kung wala ang mga basurero natin, siguro nangangamoy na ang mga basura dyan sa paligid. Yan ang importante siguro. Balikan ta na iniho na kita dapat magtarabang-tabang. Sarusan iniho, magayon ini kasugma nga ni sa meeting mi. May share ko lang. Yung nga ni, digdi sa Vicariate of San Rafael, nagpinapaplano mi na may binubuong grupo na ina nga ni iniho. Manunugod sa mga basura. Sa basura pa lang segregation of wages. Of waste pala. Wages. Mga waste. Ayun. Yun. Natin yan. Pagkatapos, sa simula pa lang natin yun. Yung sa basura. Yan. Okay. Yan, nahiling ko kasubak ulang kasi. Anyway, balik kita giraray sa So, ano po ang reaksyon nindo sa kung kamo mga nagdadawg sa kuya? Ano ang reaksyon nindo sa tuyang mga pinagtutukar mo niya na hapon? Okay lang ba, Father? Okay lang ba sa indo mga tugang na magpabaya na lang kita? Pabayaan ng mga basura dyan, magkalat ka mo kung halimbawa kung anong may mga diaper, may mga gamit na dahil mo talaga nabubulok, itatapon niya sa kali. Sa kali baga? Tama kaya yan? Alam mo, dapat yan Sabi nga, yung mga recyclable, yan, magay na yan. Kaya magayon ito baga, ibalik tagirare ito. Kasi minsan kasi ang nangyari sa tuya, yung mga project tabang iyan, ningas kugun. Minsan, ma-project kitan, kalinigan sa kapalibutan, magrilinig. Okay. Picture digya, picture. Ready. Picture. Yan. Pakatapos, okay, may publish. Okay, naglinig kami. Pakatapos after that, sarong taon na naman, ma-picture kita, marilinig na naman kita. So, basura, gabundok na. Tama ba ako? Baka pa din nag-iimbento ka lang? Nag-iimbento ba ako o tama kaya ako? Nagpapagirumdum sa naman tabi kasi sige nga ni maglakaw-lakaw nga ni kamo. Maglakaw-lakaw kamo kung sa lalo sa mga sapa. Concretely gusto niya, pipicturean ko pa, pakita ko sa inyo ang picture.
Sige, next time siguro talagang document-based tayo. Ipakita ko sa Indo. Gusto nindo yan? Yan siguro. Pero sabi, Father, sino may kasalanan? Ayun, yan naman sa to yung mga blaming. Alam mo, ang Pilipino, why is it that we keep on blaming and shaming? Pag hindi mo pinahiya, hindi kikilos. Kung hindi mo pinapahayag sa radyo, hindi kikilos. Ganon ba yon? Hindi naman dapat. Dapat kumilos na tayo. Mahalaga po ini. Hindi po pangapuda na po ito ng simbahan. Kasi ang trabaho ng simbahan ay hindi naman para sa kalagsana, kundi sa buong katauhan. Amen? Amen? Understood? Ako, padi. Okay, wala akong pakialam sa iyo basta ang importante kalag mo. Daiwan ba ako may pakialam sa pagkatao mo. Kasi ang kalag mo nasa pagkatao mo. Iyan ang problema minsan Sana may nagdadaog sa kuya. May nagdadaog ba talaga sa Nals, makadako nagdadaog sa kuya mo niyo? Pero may reaction Do they agree with me or they do not agree with me? Yan ang problema minsan Anyway, hindi pa ako galit nagsasabi lang po ng katotohanan. Kasi let's be observant kasi talagang kaipuhan talaga inina. Sabi nga na sa tuyang pahalagan ang pagtitiwala sa tuya sa paagi ng paggibo ning karahayan. Anong karahayan? Magayon iyan. Okay? So, kaso September 3 mga tugang, yaon ako dumang kayo sa katedral. Sabi nga, sa pagbubukas kaining taon ning pamamahala, kasabay kang pagpuon kang season of creation. Yun na nga gunya na September. We are in the season of creation. Ano ba ito? Panahon na sa yung balikanta ang paglikha ng Diyos. Creation. God created everything. Hindi ang Diyos, hindi ang tao ang naglikha, because sabi nga man cannot make a tree but only man can cut the tree. Yan ang problema Kaya ang ikaw ba nakapaglikha ka na ba ng kahoy? Wala. Nagtanim ng kahoy. Pero kadalasan, ang nangyayari, hindi naman tayo nagtatanim talaga ng kahoy. Pumuputol ng kahoy. Anyway, sa panahon na itinatalaan, sabi nga, ang pag-ataman kang kumunyatong iniirukan. It is our earth. Napakahalaga po iniho. Ang lansar, kaini, gigibuon sa, sabi nga sa laog kang misa, actually, pinanginutan pa nga ni Monsignor Chris, doon sa St. Gregory Parish. Ang ikaduwang patron kang sa tong diocese sa Albay Cathedral, nung misa ng 5:30. Sabi nga, sinasadol ko ang gabos na parokya. Yan, magayon pagirumdom na maggibo man ning sadiring seremonya ning paglansar sa mga masunod na aldaw. Kaya ngunyan sa kuya in my own little way, sa kuyang makontribute man ining programa ining marahay na hapon. For sabi nga dissemination of information, campaign, mag-campaign kasi nga kadakol kasi ang pag nagsisimba kadikit sa naman ang nakakadangog, pero sa radyo kadakol mga nakakadangog bakon iyo. Siyempre sa pag nandangog tadi at least mayroon kitang magiginibo.
So ano ba ang magiginibuta? Yan. Dapat may maginibo kita. At least inimal ng pagpagiromdom, pagpapahayag, pagtanong impormasyon, lalo sa ining ginigibong magayon na simbahan ng mga katiwala, nangangataman at namamahala. Alam mo, magayon iyan magatugang, Kaya dapat magkaigwa kita ng inisyatibong paagi, yan, in our own little way. Kasi minsan, ako po minsan maraming panahon na rin akong beses pa na naging parish priest. Naging parish priest po ako sa Manawag, Pangasinan. 5 years. Naging parish priest ako doon sa UST Manila. Almost 9 years. Tapos naging parish priest ako sa island, sa isla, na 3 years. At more on the pastoral ministry dito sa hospital o sa university. Ito po ang sinasabi natin na dapat magkaigwa makita ng mga inisyanibo. Pero minsan nangyayari kaya ganito. Sasabihin na, ay, halatunta na lang si parish priest, si kura paroko, wala naman sinasabi. So, halatunta na sana. Alam mo, bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko, kamo mga nagdadawg sa kuya niya na hapon, sana magkaigwa kita ng inisyatibo. Minsan, halimbawa, itong gusto mong initiative na activity ay minsan na sinabi mo pakatapos inireject ka, hayaan mo lang, but continue. Sabi nga, maging makulit ka, persevere. At later on, mangyayari din yan. Yan ang kasi sasabihin nila, wala naman sinasabi. Ito may sinasabi na po ako, ginagamit na po nga natin ang radyo. Parang ibalanghibog ang magayuno na programa kang Diocese of Legazpi. Iniho pong simbahan ng mga katiwala, nangangataman at namamahala. Okay? At nagpapasalamat po din po ako sa mga mga tugang ko mga padi pala nagdadaog din sa kuya. So, kaya kung mga tugang ko mga padi, pwede ka mo sa kuya, mag-share at kung surugon man nindo ako. Kay buwang ko ang tabang nindo. Iyo mga tugang, gamiton ta ang radyo sa pagpapahayag ning karahayan. Kaya sabi nga, ang selebrasyon na ito nga ni panginginutan kang Diocesan Commission on Temporalities na magiya sa manunungod sa manlain-lain na aspekto kang pamamahala sa paghanda ka sa tung mga puso asin isip sa jubileo. Pero alam mo, sa magayon na dapat gibuhon, yung tinatawag natin conversion talaga. Maging conversion kan puso. Conversion, pagbabago. Yan. Kasi kung hanggat di kita magbago, walang mangyayari. Anyway, meron digding message sa kuya, si What You Tool. What You Call. Si What You Call. Romdumon mo, Father, bakong gabos na nag-aapod kang pangaran ng Diyos, maliligtas, tama ka. Not all those who say, Lord, Lord will be saved. Daay mo pagtratuhod ang mga taong makasalanan. Taliwas mga tukdo. Taliwas sa mga tukdo kada programa perming para kasala ang tao. Bako. Kaya nga, ang kinukuha, perming may pag-asa ang tao. Kaya kaipuhan ta na masasabi nga ni Digdiho na kaipuhan na tawan permining pag-asa ang tao. Kaya kinukwenta na ang tao totoo makasalanan. Totoo naman na sa Bible yan eh. Sino nagsasabi ng taong walang kasalanan is a liar. So yun, okay? So yan ay may importante mga tugang. So totoo yan na dapat talagang sabi nga ni, parumdumon ang mga tao. Nakakalingaw na nga ni. Nakakalingaw na talaga sa mga basic, mga importanteng mga bagay. Nakakalingaw na.
Ano kaya ito ang programa na sa tuya na nga nagpapagirumdum sa naman. Ano? Kung kamo tinatamaan, something na dapat talaga natin na sabing atamanon tana. Ano kasi importante at least may tinatamaan, ano? Yan ang importante. But yung mga tugang babalik si Padre Butch pagkatapos pang commercial. Ang oras po natin ngayon is 34 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kantes, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya. Pag si Joey ang kaiba, daing natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Okay mga tugang, balik po kita graray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Munyanal daw ning Miyerkules, petsa 11 kang bulan ning 2024. Kaya makusugon. Okay mga tugang, okay? Kumusta ang sound ko? Parang wala, mahina dito sa kuya. Okay. Anyway, sa tuya na pinag-urlang girarain, ang tao ay pinagkakatiwalaan ng Diyos. Ano? Pinagkatiwalaan. At dahil sa tayo ay pinagkakatiwalaan ng Diyos, dapat sabi nga niya, anong sukli na ang ating maibibigay sa Diyos? Hindi ko pa sinasabi na ang taong makasalanan na wala nang magagawa. Mayroon. Ano? Meron tayong magagawa. Ano? At ang turo na ng simbahan, ang tao ay may magagawa kung siya po ay magbago.
Totoo naman magbago. Ang problema yan ang mga tao, akala mo kung sino na kasi. Lahat tayo makasalanan. Sinong hindi nagsasabing walang kasalanan? Lahat tayo makasalanan, kaya kailangan ng pagbabago. Ang pagbabago. Importante po yan Sabi, change is the only permanent thing in this world. Change. Every now, nagbabago-bago tayo. Ining alok niniho, mag-iniho, na magbago ang sa tuyang mga puso. Kaya digdi baga sa surat ni nakalagay digdi, conversion kang puso. Yan. So, maagi kita sa tuyang pag-urulayan yan mga tugang. Pero for the meantime, ito po, sabi nga, patugmadan gikan sa banal na kasuratan kaasin theology. Ito po ang basis kasi kung itong basis na tinatawag natin pinaka-basis ng simbahan ng katiwala or stewardship. Sabi nga, ang kabilugan kang satong tema, simbahan ng mga katiwala, nangangataman, namamahala, aningal kan mga tataramon ni San Pedro. Yun po, sabi sa Biblia, ang lambang tao na tinawan kang balaog ng Diyos, dapat gamiton iyan para sa karahayan kan kapwa. Maliwanag bilang mga namamahala kan manlain-lain na biyaya ng Diyos. Yan po ay mahiling nindo sa libro sa New Testament, first letter of Peter, verses chapter 4 verse 10. Okay? Magayuno na pagirumdum po ini. Pagirumdum po ini sa mga tugang na importante ining pagirumdum sa hali sa Biblia na sinasabi ang lambang tao na tinawaan kang balaog ng Diyos. Well, masasabi, walang tao na tinawaan ng balaog ng Diyos. Gabos. Pag ang tao tinawaan ng balaog, ibig sabihin, buhay ang taong yan. Yan ang primerong masasabing, kasi Father, wala naman ako natanggap sa Diyos. Wala ka natanggap sa Diyos? Binigyan ka ng buhay. Kung sasabihin na, binigyan ka ng kapital. Yan. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Pinahalagan mo ba yan? Kaya yan importante yung pagpapahalaga, sa pagpapahalaga, kaya maliwanag ini, maging responsableng para ataman kita, na katiwala, sa pagpapahalaga kang mga regalo ng Diyos. Yan mga importante. May ang Diyos may palaging tinataw sa tuya, tinatawang kita ng oras. Tinatawang kita ng una, sasabihin ko sa inyo mga tugang, tinatawang kita ng buhay. Buhay ka baga? Yan. Balahog ng Diyos yan. Ano pa ang tinataw sa iyo ng buhay? Ang tinataw sa iyo ng Diyos, binigyan ka ng time, panahon. At ang time is irreversible. Kaya nga, pahalagan mo ang panahon na habang binibigyan ka ng Diyos ng panahon, tawan mo ng halaga yan Yan. Tawan mong halaga. Yan. Kaya pagirumdum sa naman tabi iniho, kung kamo tinatamaan, nasa endo na yan. May tinatamaan pala. Nagpapagirumdum. Sabi, ipinapagirumdum ka ini na ang pamamahala basta sa nang katundan alagad, katundan, alagad sarong kasimbagan. Yan, tanda natin. It is not only a command, but it must also be our response to the grace of God. Yan. Akala kasi natin, utos ini. Utos. Hindi ba ang utos ng Diyos? Sa Genesis, when God created Adam and Eve, anong utos ng Diyos? Hindi na go and multiply. Nakakalimutan natin palang narurumduman go and multiply, but nakalagay subdue the earth. Yun ibig sabihin pamahalaan. Yun ang mahalaga dito, pamahalaan. So in other words, itong ginagawa natin, hindi lang po ito katundan o pagsunod, kundi ito po ay kasimbagan sa grasya na sa tong inako. Yun. Kasi in every gift, there is a corresponding task.
Yan po ang napakahalaga. Halimbawa, bibigyan kita ng regalo. Ano ba ang dapat gawin mo? Ingatan mo yung regalong binigay ko sa iyo. Pangalagaan mo, binigyan kita ng bulaklak o na buhay, o halaman. Anong gagawin mo doon? Tama, itinanim mo. Pero hindi mo man dinidilig, hindi mo naman nilagyan ng kudal, kaya kinain na ng kambing. Yan ang nangyari. Pagpababaya. Yun. Kaya, yan ang kadaklan sa tuwi baga. Kaya kung bakit tayo nagkakasala, at talagang kasalanan natin is not so much because of sin of commission, but more so because ang kasalanan natin ay ang tinatawag na sin of omission. We did not do this. Okay? When I was hungry, did you give me food? Yun. When I was naked, did you clothe me? Yun, sa Matthew yan, mga tugang. Napakahalaga yan. Kaya ito napakahalaga ito na kasimbagan sa grasya na sa tung inako. Siyempre, tayo gabos sa tao ay nakatanggap ng regalo sa Diyos. Walang taong daay nakatanggap. Actually, sa parable nito, may tinawa ng, ito, di ba, the parable of the talent. The 1 coin, 5 coins, and 10 coins. Okay? Anong ginibo ka sa Ay, naku, 1 coin lang ito. They pinahalagan. Dapat, it's not a matter of the quantity, but ang importante, your attitude. What is your attitude? Mamaya sa programa ng negosyo, makikita na bakit pinahahalagan ang talino na binigay sa iyo ng Diyos. Napakahalaga po 'yan. Kaya inaapudan kitang maging dayupot na para pamahala, nagmamakulog. Yan ay yung magayunon bagay. Magayunon ang tataramo ninyo. Nagmamakulog sa mga regalo ng Diyos na ipinapaniwala sa to asin gamiton ini sa paglingkod sa kapwa. Napakagayon. But anyway, babalik gira si Padre Bus pagkatapos kan pagirumdom at sana po kamo ay napupukawan. Hindi man naman talagang importante. Di mo pagkaturugan. Kasi alauna, dapat nagsisiesta na si Father Butch alauna. Kasi kay punto nga, sanay kami mga padi. Sa seminaryo pa lang, alauna, 2:00. Nasa higaan talaga kami. Siesta time pa. Pero alam mo, hindi. Naghingo ako na yaon digdi para makahiras. Makatao sa indo ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Ang oras sabi ko niyan, 47 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Mga ka-LCC, hatid ng LCC Supermarket ngayong September 12 to 18 ang pangmalakasang hot deals. More savings ang aabangan sa grocery items, fresh produce at iba pang home essentials. Maraming aabangang big deals, rewards exclusive at marami pang bonggang discounts na para lamang sa inyo mga ka-LCC. Siguradong swak na swak ito sa inyong budget kaya't bumisita na sa inyong pinakamalapit na LCC Supermarket at punuin ang inyong mga shopping cart. Hot deals, more savings, only at LCC Supermarket. Maaari ring mag-shop online sa www.shoplcc.com.ph. Like and follow LCC Supermarket official social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok, and Viber para sa mga promo details at updates.
Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Okay, balik po kita ginaray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunya na daw ning Miyerkules, petsa 11 kang bulan ning Setyembre 2024 kung saan sa tuwing aning pinag-urulayan at ipinahahayag is disseminate ta, ikinakalat o pinapalaganap ang magandang programa ng ating Diocese of Legazpi na napanginutan kan sa tuwing mahal na obispo si Bishop Joel at inipmagayunon ang simbahan ng mga katiwala, nangangataman, namamahala. O kasubag o mga tugang pinag-unit na inibangang rationally behind this year of stewardship. Nasa Bible po ito Nasa Bible, O maliwanag baga, sabi nga ni San Pedro, ulitin ko sa sinabi ko kasubago, digdi sa surat na sa tuyang mahal na obispo, sabi niya sa chapter 4 of the first letter of St. Peter, verse 10, okay? Ang lamang tao na tinawaan kang balaog ning Dios, dapat gamiton iyan para sa karahayan kan tao. Iyon, maliwanag magayon ini. Ang mga tinao sa tuya ning Dios, talino, panahon, kakayahan. In English we have that letter T, that three letter T, time. Okay, time is irreversible. Talent and treasure, yung kayamanan. Mahalaga po ini dapat sabi to na tinao sa tuya ning Dios. Iba-ibang tinataw sa tuya ning Dios Ang iba tinawaan ning talino. Ang iba naman kakayahan, ang iba naman kayamanan o treasure. Anong dapat gibuhunta? Gamitin iyan para sa karahayan kan kapwa, hindi para sa sakarahayan ko lamang, para sa sakuyang karahayan sa bulsa ko. At sabi nga, bilang mga namamahala kan manlain-lain na biyaya kang Diyos. Yan importante. At sabi nga, magayon ng pagkasabi digdiho, dapat magmakulog kita sa mga regalo ng Diyos. Yung mga magmakulog. Ang problema dahil nagmamakulog. Nangungulog. Yan ang problema sa tuyangon yan. Instead of helping, you are hurting. If you cannot help naman, at least do not hurt. Nagkukulog, nangungulog ka. Nangungulog ka. Kaya dapat, sabi nga magayon dapat kita nagmamakulog sa mga regalo ng Diyos na ipinamahala o ipinakatiwala sa to. Asin gamiton iyan sa paglingkod sa kapwa. Yan ba talaga importante yan Ginagamit ba natin? O ang kakayahan natin sa paglingkod sa kapwa? O para sa satuya lamang na bulsa? Yan, pagirumdum sa naman tabi, Kung kamo tinatamaan, maray na iyan. At least natatamay, konsyensya ka pa. Ang problema kasi wala na, hindi na tinatamaan Sabi nga, manhid na ako, Father. Kahit anong sabihin mo, wala akong marinig, wala na akong nararamdaman.
Yan ang problema sa atin, desensitize. Ang tawag niyan, wala nang conscientize, kundi wala nang konsyensya, wala na, manhid na. Ano mangyayari sa ating lipunan kung ang ating lipunan wala nang pakiramdam, wala nang buhay? Ang dapat gawin niyan, dadalhin sa ICU. Yung mga tugang, ano? Kaya pagirumdum sa naman. Kasi, alam mo po, ako nagtatrabaho sa ospital. At minsan, hindi lang, minsan, nakikita ko, araw-araw, wala naman araw-araw na namamatay. Pero ako, nagmimisa ako sa patay, So, alam mo, what worst thing can happen to me when I become desensitized. Wala nang, manhid na ako pag may namatay. Normal lang yan, may namamatay. No. Alam mo, pag nandun ako sa ICU, at may dying na person, at inaanuhin ko, at pinagdarasal ko, naiiyak din po ako. I commiserate. Nandoon po yun eh. Kasi I don't want to be desensitized. Nagiging, total, trabaho naman ni Father ng chaplain yan. Palagi nakakakita ng mga namamatay, nagkakahirap-hirap. Wala na. Alam mo, mag-ingat po kita mga tugang. Mag-ingat kita. Kasi may mga tao na ngayon manhid na. Ang tigas-tigas na ng puso. Wala na pakiramdam. Kaya na pinakaingatan natin mga tugang. Kasi kung halimbawa ito mga magandang mga programming ito, araw kining pagkatiwala, yung mga bagay na ito, paglinig kang sa tuyang, pag-atamang ka sa tuyang mga iniirukan, pag kita naging manhid na, delikado po yan. Kaya mabuti po kung kayo po ay tinatamaan, nakukonsyensya pa rin kayo or tinatamaan kayo, o ibig sabihin, hindi kayo manhid, thanks be to God, you are still alive. Alam mo, ang isang taong may ketong, wala na, kaya hindi niya na alam, wala na pala siyang paa, kasi hindi niya na nalaman eh. Yung palang may mikrobyo na, wala na siyang tainga. That's the worst thing that can ever happen to us when we become desensitized. In other words, sa popular language, manhid na, wala nang pakiramdam. Sana wag mag-abot yan sa mga bagay na yan. Alam mo, ang sign, ang taong buhay kasi nasasaktan, kaya umiiyak. Pag ang tao umiiyak, ibig sabihin, buhay pa siya. Pag hindi na pinagalitan, whatever, hindi na umiiyak, wala na pakiramdam, delikado na po yan. Hindi na po siya buhay. Siya po ay, masasabing, buhay pa, patay na. Anyway, pakiramdam lang mo ni Father Butch na gusto ni Father Butch na kita ay buhay na buhay, kaya nakakaramdam, nakakapakinig at may ginagawa. Paano? Sa pag-ataman. At dahil kita ay pinagkakatiwalaan ng ating mahal na Diyos. Tandaan natin, pinagkatiwalaan tayo ng mahalagang regalo ng Diyos. But anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Ako po ay sana nakapagtao sa inyo ng impormasyon, madunugod ini sa pagmamakulog sa mga regalo ng Diyos na ipinakatiwala sa to na gamitin ito para sa paglingkod sa kapwa. Maraming salamat po sa ating technical man, si Ronald Baldo, at of course sa item production, si Jerome Martinez. At muli, binabati ko ang birthday girl natin, wala iba kundi si Shara Leron. Happy birthday, Shara! And to all of you, let's be a blessing to one another. Okay? Let's all be a blessing. Ito po muli, si Father Butch, Bombase OP ng USD nagsasabi, we are all a blessing.